Hi mga kamura! Welcome sa pilot episode ng Where to Find. Ako po si Deans at sa channel na ito, dadal namin kayo sa mga interesting places kung saan makita natin ang mga best and affordable products for possible business or personal use. At kung interesado ka, paklik naman po muna ng subscribe button para like ang updated sa napakadami naming upcoming videos to share. Since nag-pandemic, ang dami nag-home based business at ang nag-stand out dito ay ang food industry. Kaya naman napaisip kami, ano ba yung madalas gamitin na tatak Pinoy para makasimula ng simpleng negosyo? And survey says, Lanera. So puntahan natin tong shop na to nang siguradong tayo mapapa mura. Hi mga kamura, nandito tayo ngayon sa Hermosa area. So pupuntahan na natin yung bilihan ng murang lanera. Hindi ka na. Welcome back mga kamura. Kasama natin ngayon ang business owner na si Ma'am Rosalina at ang kanyang apo na si Joanna. Hello, good morning po. Morning po. Okay, so bago tayo mag-proceed sa mga napakadaming lang mga magandang mga products, tingnan lang natin ng konting background yung business nila. Ma'am, paano po nagsimula yung Lanera business niyo? Ah, Nagsimula kami sa maliit. Benta-benta lang ng aluminyo. Nakalauna, Magawa na din. meron ng mga nagawa. So mga, tatandaan niyo po bang mga anong year po yun? Na Ilan- mga 1985. 1985. So mga ilang taon na po ngayon yung negosyo? Tagal na. 30 Yes. 30 plus More years than. na, no? Okay. Maliit pa yung bahay namin. So, gaano po kadami yung order nyo monthly? Depende sa client. Sa Pero, dagsa ng mga oo. kliyente rin. Pero nung nag-pandemic, nang hina, tapos nung nag-resume naman, syempre nag-loaded naman, sabay-sabay. So, pero ano yung panahon na malakas talaga yung benta? Yung talagang hindi nyo na talaga... Per months. Ito yung bare months talaga kasi Diretso na yung bare preparing na months. talaga. No? Pero usually, continuous naman. Di kami kahit papano nawawala ng order. So, ito po ang dami kasi lanera hanggang entrance, hanggang dito, Ah. no? Sabi kasi ni mama mo, ano to, ang punta nito, Visayas and Mindanao. Mindanao. So, ganun kadami. Umaabot kayo hanggang ganung area talaga. Yes. Oh, ano sila? Distributor po ba sila o sila yung end user na? O halo? Halo eh. Halo. So, yung mga iba, kinukuha rito, tapos binibenta binibenta pa rin nila. nila. Sa bandang, Lubang lugar. Okay. Meron din po ba kayong online shop or binibenta niyo po ba to sa Lazada, Shopee? Wala. Wala kayong ganun. Bakit? Kasi yung mga client namin, as is na eh. Sa amin na, hindi na kailangan namin i-online kasi ang daming nang bumibili sa Sobrang amin. dami Oo. na rin. Pero usually naman kasi, yung mga iba, sila na yung kumukuha rito. Sila At sila yung nag-online. na. Oo. Okay. Proceed na po tayo sa mga products na ino-offer nila. Okay na to. So, simulan muna natin dito sa Lanera, no? Meron silang 3 sizes ng Lanera. They have the small, medium, and large. So, ito yung small. So, binibigay nila to ng 6 pesos. Medium is 7. 8 pesos sa large. Meron po bang minimum order para makuha itong ganitong presyo? Bundle eh. Bundle. Oo. So, ilang pieces sa isang bundle? Yung small, 500. Yung medium, 350. 350 piece. 400 pieces. 350. 350 yung large. 350 liters. So, ito yon. Ito yung bundle na sinasabi Ay, nila. iba yan eh. Ano to?
Kasi yung ibang customer, gusto nila patong-patong. Ah, okay. Tatlong set na yan. Ah, okay. Tatlong size. Tapos yung isahan, ganito. Ito yon yung bundle na Ah, sinasabi niya. Ayun. So, meron din sila na lanera na merong takip. Cover. Cover, ito yan. So, gumagawa rin sila ng may takip. Depende yan. So, lahat ng sizes may mga takip yan. Okay? And then, ang tawag dito, yung kapal ng aluminum ba to? Aluminum. is 11. So, 11. So, ito yung usual na ginagawa nila na may takip. Actually, bigay lang ako ng trivia. Kasi noong 2017, umorder ako sa kanila ng lanera. Pero ito yung pinagawa ko nasa labas. Wala siya wala siya sa loob, nasa labas siya. Kasi ang konsepto ko kasi kapag nasa loob, masusugatan yung leche flan ko. At saka pag nag-steam kasi yung tubig sa labas pa rin, hindi sa loob. So akin lang yun. Ako lang yung may gusto nun. Pero usually ito talaga for aesthetics purposes, nasa loob siya. Okay. So meron din silang heart shape, no? Pero ito lang yung available ngayon. Pero meron silang different sizes nito kung ano yung pwede nyo or gusto nyong i-order, no? Tama, Yes no? po. So, marami ring sizes ito. So, wala pang costing ito eh. Pero, mura din yan, I'm sure. So, dito, punta na rin tayo dito sa mga Yan, cake pan. cake pans. So, dito sa mga cake pans, meron silang mga sizes din, no? Meron silang, ito yung 7 inches, no? So, ang diameter niya ay 7 Yun. inches. So, this is 20 pesos. Yung 8 inches, 22. So, yung 9 inches, 24. Yung 9.75 inches, 26 pesos. Yung 28, yung 10.5 is 28 pesos. And 11.75 is 30 pesos. So, ito yung mga pang cake. Pang-bake cake. na mga cake, no? Gagawa ka ng cake. Pero, ang kapal nito is 11. 11. Depende sa mga gustong umorder. Pwede silang gumawa ng from 11, Hanggang 16. 12, 14, 14, 16. So, depende po sa inyo yun. Kung gusto niyo magpagawa sa kanila ng 16 na. mas makapal or umorder sa kanila ng mas makapal, meron din po sila. Okay? So, ganun din dito. Pizza. This is pizza pan. Pizza pan, no? So, meron silang maliit. This is 7 inches, 14 pesos. 8 inches, 16 pesos. 9 inches, 18 pesos. 9.75 inches, 20 pesos. And 10.5 inches, 22 pesos. So, ganun din po. Kung gusto nyo ng mas makapal. Actually, sa pizza, wala eh. Ay, sorry po. Kasi, kasi ano siya eh, manipis Nag-assume na, ako. tsaka maliit. Hanggang 11 lang talaga Oo. pag pizza. Mahirap okay, so that's kasi. nice. Okay po. Ito yung tinatawag na loaf pan. So, loaf pan, pwede ka rin gumawa Small, dito medium, na... large. Meron din small, medium, large. Meron din dito ang small, medium, large. So, pwede rito ang fruit cake or banana cake. Okay. So, this loaf pan, small, 30 pesos. Sunod ng 32, tapos 34. 32 and 34. Okay. Sa ganito, magkano to? Small to. Kasi ano yan eh, rectangular tray. Okay. Actually, rectangular ganyan cake. siya eh. Hanggang 6 dito. inches siya. Kaya lang wala okay. kasi kaming... Okay, sige. Okay na yan. Okay, punta tayo rito. Hindi ko na nakalimutan. Okay, ito naman, try natin to. Tignan Square to. pan. Ito yung square pan. So, ito yung para sa mga cakes na square. Yes. Tama. So, 11 din ang size ng ano, ang Actually, may thickness. size siya. 11. Pero since Thickness niya is 11 din, tama. So, ang sukat ito is 5 by 6 by 1 and 3/4. 1 and 3/4. So, 22 pesos. Para naman sa 6 by 7 by 1 And and 3/4. 3/4, 24 pesos. Okay? So, para naman sa 7 by 8 by 1 and 3/4, 26 pesos. Okay? So, para naman sa 8 by 9 by 1 and 3/4, 28 pesos. Okay. So, ang dami nito, ha? Merong 9 by 10 by 1 and 3/4,
30 pesos. So, meron ding 10 by 11 by 2 and 1/4, 32 pesos. And then, itong 11 by 12 by 2 and a half, 34 pesos. And last, ito yung malaking cake na 12 by 13 by 2 and 1/4, 36 pesos. O, di ba? Ang mura. Okay. So, meron din minimum order ito. Per 20. bundle din. Kada size po ba o pwede mag-assorted? Eh, sa ngayon, walang Assorted. Assorted. Pero meron talaga assorted. Assorted. Masyadong, ano ngayon. Para hindi naman lugi kasi yung gumagawa. Oo. Kaya, as nitong nag-pandemic, talaga inano namin, kung kaya, iset na lang. Iset na lang. Oo. So, parang, alimbawa, ano minimum? 10 sets? 20 10, sets? 20. Gano'n. Pwede na. Okay, not bad. Kasi, usually naman kami, mahilig din kami mag-bake. So, different sizes talaga yung ano eh, yung gusto mo eh. Diba? Okay. Pero so, iba presyo ng setan, iba presyo ng per piece. iba ang presyo ng per set. Mas makakamura kapag per set. Okay. So, mas makakamura kayo kung... So, ang per set is 6. Tama ba to? 2, 4, Actually, ang normal size kasi 6 lang. So, ang per set is 6 pieces only. Ito kasing dalawang, made to order. Okay. Parang special size ito. Okay. So, special size ito. Ito talaga yung isang set. Yung Yan ang 6 isang na to. set. So, makakamura ka rito kapag isang set ang binili mo. So, ang minimum order is mga 10. 10 sets. Okay. Okay. Mura rin. And then, dito, meron din silang, ito yung pandesal tray. Tray. So, Actually, napansin- 2 size yan eh. Wala okay. kaming yung malaki. Mas malaki pa. So, Oo. dalawang sukat ito. Actually, napansin ko, manipis ito. Pero, meron silang pwedeng i-offer na mas makapal dito. Yun nga yung 14 and 16. 14 and 16. Yun yung makapal. Pero this one, yung ordinary lang nila. So, meron din silang ganun. Ito, cute ito. Sorry, man-made. Man-made ito. Oo. Bilog lang siyang ganun, tapos pinaplies nila. Pinaplies lang talaga ito. Oo. Ang cute, no? So, ano pong pwedeng lutuin dito? Mamon, tawag nila eh. Mga mamon, ang mga pwedeng gawin dito. Mga muffins, siguro. Muffin. Muffins, no? Cute nga, no? So, muffins. Magkano po yung ganito? Kung anong size yung Size, presyo. oo. Wala kasi kami yung ibang size eh. So, sa Pero ngayon, yung pinakamalaki namin, 7, 8 pesos siya. 8 pesos yung 7. So, ano po yung mga available na sukat para dito? 7, 6 and a half, 6, 5, 5 and a half, 4, 4 and a half, and 3. Okay, so yun yung diameter. Ha? So, cute siya. Ganda. So, kung gusto ba nila ito makapal, Ang benta Gusto rin ko na, namin parang dyan, ito na. per 100 pieces. Hindi bawal isa-isa. okay. So, per 100 pieces, per size. Per Yun ang 100 minimum pieces per namin. size. Okay? So, ito naman, ibang korte naman ito. Saymada. Yan. Ensaymada ang ginagawa dito. So, ganun din po ito, yung Same sukat size. nito. 7 din. 7, 6 and a half, 6 and a half, 6, 5, 5 and a half, 4, 4 and a half, and and 3. 3. Okay. So, ganun din po, per size, 100 pieces Pieces ang din. minimum order. Okay, that's nice. Ito naman, nakadikit na. No? So, ano pong tawag dito? Macaroon with tray. Macaroon with tray. Macaroon at saka mamon ba? Ginagawa-gawa rin ba ng mamon? Puto. dito? Puto? Pwede rin dito ang puto. Okay. Pero mostly nakikita ko sa mga bake shop, Macaroon ano to yung talaga. macaroons yung mga nandito. So, ito dito sa maliit na to, ito yung presyo niya. Yan. Ang tawag dyan, by 15. By 15. Kasi 15 pieces. yung ano niya. Oo, 15. 15 siya, no? So, this is only 80 pesos. Di ba ang mura? So, dito, ilang pieces naman itong isa? Yan, by 24. This is 24 pieces, 95. Di ba ang mura, no? May minimum order din po ba to? Same din. 100 pieces Oo. ito. 100 pieces. Up to 50 pwede. 50 pieces pwede rito. Dito, Same din. same din. 50 pieces pwede rin dito. Okay. Kung sakali po may mga walk-in customers lang, yung bibili lang ng
10 Tingi-tingi. pieces, 20 pieces, Tingi-tingi. ganun? O okay lang po ba sa inyo yun? Usually kasi hindi kami nagbibigay kasi pag may tira lang talaga, doon lang kami nagbibigay. So kung ano lang yung Si- available. Oo. Per volume talaga kasi. So, ma'am, pwede pong pasyalan na natin yung area, yung production area para makita natin kung paano yung ginagawa. Yeah. Natin kung ano itsura. Sige Pwede na po. Yan muna. So ito yung mga iba pa lang mga stocks na nandito. Sobrang daming order talaga. Oo, sobra. So ito yung isang area ng pagawaan nila. So meron pang isa tayong pupuntahan. Ayan. Hi kuya. Ayan. Sakto. Okay, so puntahan naman natin ngayon yung isa pang area. Face ito mask yun. ka! Yan. Ay. So, ito pa yung isang area nila na mas malaki. Mas maraming trabahador dito. So, pasok tayo. Natin. So, dito ilan yung mga nagtatrabaho? 5. 6. Lima. Yung mga trabahador nyo ba from Monday to Saturday. Saturday? So, Sunday walang work. Ayun nga. Ganito siya, oh. So, ito yung materials na Tapos ginagamit. nililinis. Ito. Oo. Ano to, binibili ito na ganito? Dati yung mga in-order ako, may mga tatak. Well, ano yun eh, May dyaryo. Ano ba yun? Kasi may plain to plain, may plain dyaryo. Ito yung mga lanera. Ito yung mga lalera. Dito ginagawa yung mga lanera. And then dito, ito yung mga finished na. Ito yung mga ready for delivery na. Apa. Naka-standby na to kasi maraming pupuntahan to. Yung mga order talaga. And this one, ito parang dito. So ito yung size 11 na ginagamit nila. Okay. Dito, yung mga Cake pan. cake pans. Pasok tayo. So, ito naman yung mga cake pans. Ito. So, ito naman yung nililinis muna yung aluminum bago nila gupitin. Tama ba, kuya? Okay, so yun na. Basically, ito na yon. So, napakadaming ginagawa ngayon kasi ang daming order talaga for this season, for this holiday season. Okay na, wala si John. Si John. So, ito, ang sabi nila, papunta na to ng Visayas and Mindanao kasi mga orders na to. So, nakita niyo naman hanggang sa loob, napakadami pa talaga. Lika, pasok tayo. Paalam na tayo. Ma'am Rosalina, Jonah, thank you. Thank you for having us. Maraming salamat po sa oras. No? Thank you po and good luck sa inyong Thank you rin business. po. So I hope nakatulong tong video na to. And please comment below kung meron kayong gusto ipahanap sa amin. Kung nagustuhan mo ito, please like, share, and subscribe. And i-click mo na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga bagay na affordable and best products. Siyempre kung pipili tayo, punta na kung saan tayo mapapamura.